Kagkatid doon ng ano. Nakalib na ako. Charge mo ngayon. Yan, okay. Huwag mo muna ako nasabayan kasi lalo lang nilabo ang paliwanag. Ayan guys, hello po. Good afternoon sa inyo or good morning. Ayan guys, thank you nga po pala kasi sana lahat maka-attend sa aking live stream. So ayan guys, bali andito tayo ngayon sa paangat program kung saan po papaangatin natin mga program niyo or mga channel niyo po dahil pasasalamat ko na rin sa lahat ng mga Ayan guys. Ayan, meron na po tayong viewers ngayon. Ayan, meron na tayong 3 viewer. Ayan guys, libreng jacket po yan guys. Libreng jacket po sa mga gusto pong magpaangat ng kanilang mga channel. Ayan po. Pwede po kayo dito guys. Pwede po. Ayan. Sa lahat po ng mga viewers po dyan guys, may mga channel po dyan. Pwede po tayong magbaba. Mag-comment lang po tayo at bibigyan ko kayo ng libreng jacket. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sa mga may gusto po dyan. Unahin ko na lang ngayon lang sa Ayan guys, sa lahat po ng mga dyan. Hello. Ayan, meron na po tayong 4 na viewer guys. So, nanggaling pa po ng iba't ibang lugar. Ayan, baka naman pa-share po ng ating video guys. Ayan, pa-share po ng ating video guys. Ayan, meron na tayong 5. Hello. Yung sarili ko sa'yo, di mo na ako dapat baguhin. Kung ako talaga yung gusto mo, basta ako ginawa ko ang lahat, di mo man nadama kahit kapalit dito. Ayan, patamsak naman po sa lahat ng mga viewers po natin dyan. Hello po, maraming salamat po. Patamsak naman po guys, patamsak po tayo. Lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Ayan, thank you po sa inyong patamsak. Maraming salamat po. Libreng jacket po ito, libreng jacket po. Pero uunahin ko na lang ngayon. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat sa inyong patamsak. Hello to my 4 viewers dyan. Hello po. Aking mga nagawa, tama na. Hindi ko na kaya pa. Hindi ko na kaya pa. Ayan guys. Ayan, thank you Angel Barbosa Arsadon. Hello po. Maraming salamat po. Ayan, bigyan kita ng jacket para makita natin na nagbublu ang iyong bahay. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga umaten sa aking bahay. Ayan, pwedeng po kayong Ayan guys, patamsak naman po. Angel, patamsak naman ako. Thank you. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Ayan guys, patamsak naman po. Yung mga gusto po dyan magpangat ng kanilang mga bahay. Ayan, libreng-libre lang po yan guys. Padidikitan natin yan, para naman po ako makatulong ako sa inyo. Ayan. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Ayan, sige, sali ka na yung Johnny Baby Ina. Ayan po. Ayan, pwede ka pong sumali dyan. Nilagyan na kita ng jacket. Maraming salamat sa iyong pagsali. Ayan po. Pwede po kayong pumasok. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, padikitan naman po si Ninja ni Baby. Ayan. Si Ninja ni Baby po, pakidikitan naman po si Ninja ni Baby guys. Ayan po.
Dikitan natin si Ninja ni Baby, guys. Dikitan po natin. Hello sa'yo, Golden Heart Pinay. Hello po. Hello po sa'yo, Golden Heart Pinay. Ayan po. Patamsak naman ako. Patamsak naman po si host. Patamsak naman po. Ayan. Thank you nga po pala sa lahat ng mga dumikit sa akin, guys. Ayan, dahil 1 banana tayo. Ayan, magbibigay po tayo ngayon ng banana. Para naman po libre yan. Libreng-libre po yan, guys. Hello sa'yo, Golden Heart Pinay. Hello. Hello. Enjoy ka dyan, Golden Heart Pinay. Dikitan mo si Ninja ni Baby Ina. Ayan. Si Ninja ni Ina, Baby. Ayan po, pakidikitan po siya. Magdikitan kayo dyan, magmahalan kayo. Ayan, maraming salamat po. Ayan, medyo dumadami na tayo ngayon sa ating bahay. Patamsak naman dyan, guys. Ayan. Mayroon na tayong... Ayan po. Ayan, maraming salamat sa iyong pagbisita, Golden Heart Pinay. Hello, maraming salamat. Ayan kay Moments of TV. Hi, hello. Hello sa'yo. Ayan, binigyan na kita ng jacket, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na. Moments of Love, may jacket ka na. Pwede ka nang dumikit dyan. Didikitan ko kayo. Ayan, maghintay-hintay lang po kayo dito sa aking bahay. Makakarami kayo. Ayan. Makakarami kayo dito, guys. Thumbs up naman si host. Sensya na, guys, kasi medyo blurry po yung natin. Medyo blurry po ngayon yung natin, yung camera natin kasi naka-PC ako, guys. Ayan. So, thank you nga po pala sa lahat ng nagpa-graduate sa akin. Ayan. Malay nyo, mapapa-graduate ko din kayo. Baka naman. Ayan po. Ayan po. Didikitan kita, madam. Huwag kang mag-alala. Naglilista ako dito. Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng banana. Libreng-libre yan. Ang mga banana ko dito, guys, fresh na fresh. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Moments of Love. Ayan, si Moments of Love, ilista natin siya. Ayan, si Moments of Love, ililista natin yan. Dikitan kita sa ko. Moments of Love, dikitan kita. Ayan, guys, magmahalan kayo dyan, guys. Makakarami kayo, guys. Makakarami kayo dyan ng banana, guys. Marami tayong bisita mamaya-maya, pupunta na sila. Ayan, patamsak ako, guys. Patamsak po. Ayan, medyo dumadami tayo. Asaan na si Ina? Ina fan, asan ka na? Ayan, si Ina fan, pababa na lang. Ayan, nandiyan na si Ina fan. Ayan, guys, patamsak na lang po sa mga hindi pa po nagtatamsak dyan. Maraming salamat po. Present. Ayan. Guys, pag ako ay nagbaba po ng ng bahay, dikitan nyo po at sigurado pong siguradong didikitan kayo nito, guys. Siguradong didikitan po niya kayo. Ayan, ibababa po natin ang bahay niya. Mag-iwan kayo ng baka sa kanya. At pakilagay po ang hashtag JomSky18Vlogs. Ayan, maraming salamat po. Ayan, guys, ayan po. Ayan, yung binaba ni... Ayan, guys. Yung binaba po na Ninja ni JomSky18Vlogs. Ayan, pakidikitan nyo po yan, guys. Dikitan nyo po yan. Dikitan nyo yan, guys. Dikitan nyo po. Ayan, guys. Maraming salamat po. Pakidikitan po yan, guys. Pakidikitan. Ayan. Iwasan natin, guys, ang pagpa-flooding, guys, ha. Iwasan natin. Iwasan po natin ang pagpa-flooding para hindi tayo mapano ni Lolo. Ayan. Ayan, guys. Pag bagong dikit tayo, guys, pag bagong dikit po tayo, letter A. Pag dating dikit, letter B.
Pag dating dikit tayo guys, letter B. Pag bagong dikit, letter A. Pasabi na lang po, ayan. Dikit-dikit kayo dyan guys. Huwag kayong mangiiwan dahil makakarami kayo dito guys. Makakarami kayo. Ayan po, maraming salamat po sa lahat ng mga dumidikit dyan. Maraming salamat. Ay, share natin ang video para mas lalo tayong dumami. Ayan po, para mas lalo tayong dumami guys. Para mas lalo tayong dumami guys, dikit-dikit po tayo guys, dikit-dikit. Ayan, dikit-dikit po tayo guys, makakarami tayo dyan, makakarami tayo guys. Habang buhay na ito, Kukumpleto lang ang araw. Kapag ika'y aking nagtatanaw at ilang beses na kung dumadalaw sa loob ng bahay ngayong araw. lagi-laging may Ayan guys, dikit-dikit po tayo dyan, ayan po. Ayan, sabi po ni Moments of Love, done na sa'yo Ashley. Ayan, done na daw po sa'yo Ashley. Baka naman Ashley, balikan mo po siya. Ayan, balikan mo po si Moments of Love. Ayan po. ikaw ang nasa puso't nasa isip kasama. Ano siya, pwede alisa, kiri alisa. Alam ka, pero dahil bakit ikaw na. Bakit hindi mo ba makita ito lang ako? Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo ko ba? Ayan guys, makakarami tayo guys. Sa ulan. Ayan, babalikan kita, Bam. Babalikan kita, baby Ina. Marami akong banana dito, fresh na fresh. Babalikan kita, guys. Nililista ko yan, nililista ko po. Ano yung pa-type naman po, Ma'am Ina, yung pinaka-main vlog, main channel mo po? Paki-type po yung main channel mo po. Para yun ang balikan natin. Kasi ang mga ninja natin, alam naman natin yan na lang natin yan. Mga ninja moves lang natin yan. Guys, wag kayong magsasabi ng link. Please, Moments of Love, wag po tayong magbababa ng o magta-type ng link. Ayan. Wag po tayong magta-type ng link. Wag po tayong magta-type ng link, Baby Ina. Remove natin to, baby, para hindi tayo mapalo ni Ayan. Remove natin yan, remove natin. Sensya na po, Ayan, hello sa'yo, Ayman Shuvu. Hello, welcome to my vlog. Welcome to my channel. Ayan, binigyan na kita ng jacket mo. Dikitan mo na sila dyan. Okay lang, Moments of Love, para hindi tayo mapalo at hindi sayang yung banana natin. Umiiwas tayo kasi kay Lolo. Ayan. Guys, wag tayong magsasabi ng kung ano-ano, guys, Ayan, may bisita tayo dyan. Nagbaba siya ng link niya. Ayan, guys. Nagbaba po siya ng bahay niya. Dikitan po natin siya. Ano na uli yun? Baby Ina Fan TV. Kamusta ka na? Ayan. Sana siya. Balita ko, masaya na kayo. Ayan, baka siguro niya yan, Facebook page niya yan. Okay lang yan sa'yo. Okay lang yan, baby. Okay lang yan. Okay lang. Kasi ganun talaga yung iba. Ko pa rin yung dating bilitawan ko sa mali naming panahon. Kasalanan ko, bigla kong sumuko, ngayon ko nalaman. Mas mahirap makitang masaya na siya sa iba, wala na akong laban. Ayan guys, ayan po, dikitan lang kayo dyan guys, magmahalan kayo. Ma, Kung sasaktan, ipakita mo kung gano'n siya mahalaga. ito Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami. Ayan kay Ayman Shuvu. Ayman Shuvu, lista kita. Ayman. Ingatan mo siya dahil mali ako nung hinayaan ko Ayan guys, dikitan lang kayo dyan, dikitan lang kayo. Masakit may kasalanan. Ayan, binigyan na kita ng jacket, Chef Allen Kabakan. Hello po, Chef. Ayan. Si Chef Allen, kagabi lang kami nagkadikita. Naalala ko siya kagabi kasi nag-graduate ako kagabi. Ayan, padikitan naman si Chef. Hello sa'yo, Chef. Maraming salamat sa iyong pagbisita sa aking munting bahay. Ayan. Bangladesh me. Oh my God. Hello. Hello to you, Bangladesh. I'm from Philippines. Ayan.
So, you can visit their you can visit their house. You can visit their house. Hello sa'yo. Hello po. I'm fine. I'm fine. Ayman Shubu, I'm fine. Ayan, thank you so much for visiting my house. Hello. Shout out to my 5 viewers. Hello in my house. Hello. Shout out to my 5. Bawat arawan niyo na magkasama ay may mga ngiti niyo na higit sa kanita. Ingatan mo siya. Dahil mali ako nung inayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo. Basakit may kasalanan ko. Alam ko namang di na ako. Ayan, you can visit their house, guys. You can visit their house. Sa tabi mo. What's happened to this? Oh my God, what happened? Kundi tingnan kayo. Taga saan ka, Jomski? I'm from Pangasinan, guys. I'm from Pangasinan. Ayan. Love TV return. Oh my God, guys. Love TV return. Oh, return nyo na, guys. Yan. Mababait po yan, guys. Loading ako, friend. Explain. Kinapitan ko. Angel Barbosa. Hello po sa'yo. Mabuhay kayo, guys. Magmahalan tayo dyan, guys. Ayan. Hello sa'yo, Miss Joy Francisco. Ayan, si Miss Joy Francisco. Ayan, nandito na siya. Ayan. Kay Joy Francisco, ayan po, si Joy Francisco ay kakadikit lang din po namin. Pakidikitan po ang kanyang bahay. Ayan. Guys, magmahalan tayo dahil tayo lang din ang magmamahalan. Ayan. Ayan, magbaba ka na ng iyong bahay, madam. Joy, magbaba ka na ng bahay dahil na ano na kita. Nadyakitan na kita, yan. Magdikitan kayo dyan, wag niyong kakalimutan si si host. Wag niyong kakalimutan si host, guys. Wag niyong kakalimutan. Wag niyo pong kakalimutan si host. Ayan, hello sa'yo, Andrea Sinlao. Maraming salamat sa iyong pagbati. Ayan, si Andrea Sinlao ay kabarangay ko siya. Ayan, maraming salamat sa iyo, Andrea. Hello po. Ayan, Andrea, wag mo kong iiwan ha. Diyan ka lang ha. Baka pwede mong i-share yung video natin, guys. Ayan, patulungan naman tayo, guys, mag-share ng video para mas lalo tayong dumami. Ayan, si Joy Francisco, shout out sa'yo. A big shout out sa'yo, baby girl. Hello, maraming salamat. Ayan, guys, baka naman, maraming salamat po. Ayan, guys, bumalik kayo. Balikan nyo sila, guys. Balikan nyo po sila. Ayan, si Chef Alin Kabakan, dikitan nyo po siya, mabait po yan. Nagbabalik po yan. Super legit po yan ni... Ayan, guys, super legit po yan ni Chef. Ayan po. Dikitan nyo po siya, guys. Dikitan nyo po siya. Maraming salamat po sa nagdidikit dyan. Maraming salamat. Ayan. Andyan, marami kasing nagtitiwala. Ayan. Andrea, maraming magtitiwala at maraming paraan kung talagang gusto mo, Andrea. Kung gusto mo mag-vlog, ayan, tulungan kita. Ayan, maggawa ka ng channel mo. Promote natin yung channel mo dyan. Ayan, guys, patamsak naman si host. Patamsak po. Ayan. Si Chef Allen. Sulat natin si Chef Allen. Plug natin siya. Ayan, guys. Ayan. Huwag kayong mag-alala, guys. Mag-alala kasi si host, marami po siyang ano dyan. Maraming alipores si host. Anong gusto mo? Mag-TikTok na lang. Ayan, pwede din naman sa TikTok. Pwede ka mag-TikTok. Ay, yung mga TikTok mo, pwede mo siyang ano. Ayan, guys, yung mga ano po dyan, yung mga nandyan sa
Facebook. Ayan, naka-live din ako sa Facebook. Kaya baka naman pa-share po ng ating video. Ayan po. Maraming salamat. Ayan, shoutout po kay Kimber. Ayan po, shoutout po kay Kimber. Nasa Facebook po siya. Baka naman, Kimber, pasok ka sa bahay ko. Ayan. Thumbs up mo. Pa-thumbs up naman ako, guys. Yung mga hindi pa po nakakapag-thumbs up yan, baka naman po. Ayan, Dan, sabi ni Chef Allen Kabakan, Dan to Miss Joy. Ayan po. Ayan, hello po. Good morning, host. Thumbs up, Dan. Panyo here. Ayan, kay Deng Alcalde. Ayan. Jakitan kita mga thumbs up daw. Ayan, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa pa-thumbs up nyo dyan. Maraming salamat po. Ako po'y naliligayahan at binisita nyo ang aking bahay. Ayan guys, dikitan nyo na daw po si Kuya Will. Si Kuya Will guys, kakaano ko lang din dyan. Ayan, Kuya Will. Kuya Will, dikitan kita sa mga ninja ko mamaya. Lista kita. Kay Deng Alcalde din. Dikitan din kita sa mga ninja moves ko. Ayan, medyo marami-rami tayong ninja moves kasi kailangan para pag may mag-graduate tayo dyan. Baka naman pinag-graduate nila ako, kaya kailangan may mapag-graduate din ako. Ayan, si Kuya Willie Revillame talaga yan, Kuya. Hindi, be. Talagang ganyan sa sa mga vlogger talaga, ganyan. Guys, ayan, maraming salamat po. Magbababa po si Ninja ni Dom Sky. Ayan guys. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga bumibisita dito. Ayan, naliligayahan po sila dahil marami po. Ayan, baka naman sa 8 viewers natin dyan, pa-thumbs up naman dyan, Thumbs up nyo naman ang bahay ni host. Pa-share na rin po ng ating video dyan. Baka naman po. Ayan, maraming salamat. Hello, thumbs up. Jordan Migs Vlog. Ayan, si Jordan Migs Vlog. Ayan, binisita niya tayo. Maraming salamat kay Jordan Migs. Ayan, baka naman, pa-thumbs up ako dyan. Pa-thumbs up. Ayan, may jacket ka na, be. May jacket ka na, Jordan. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay. Pwede mo nang ibaba ang iyong bahay at wag budol-budol dito, guys. Paalala lang po, wag budol-budol. Ayan, sige, bigyan ko ng banana yan. Sino ba yan? Stay with the flow. Guys, tutulungan ko kayo kasi tinulungan din nila ako makagraduate, kaya gusto kong ibalik din yung host. Pwede po Team Awesome Alcalde po, ipalista ko sa inyo. Road to 1K po, sister ko yan. Thank you. Ilan ba?
Ilan pa ang kailangan niya? Baka naman kaya natin yan. Baka kaya natin yan. Kakaiba pa ang iyong pangalan. Para kung hirap mong hawakan. Ayan, dikit-dikit na dyan, guys. Hello to my 7 million. 7 million in the house. Ayan, guys, magdikitan po kayo. Wag po tayong magbaba ng bahay. Magdikitan po kayo at magmahalan. Guys, hindi naman sa pinagdadamot ko ang pagbaba ng bahay. Ang gusto ko kasi is konting baba ng bahay, dikit kayo. Magsabi ng balikan, mas maganda, guys. Mas better po yung nagdidikitan talaga. Hindi ko na malaya Deng. ko pala. Deng, pababa ng bahay, Deng. Guys, hindi ko pinagdadamot ang pagbababa ng bahay. Ang gusto ko po dito ay dikitan kayo at magtulungan. Tayo-tayo ran lang po ang magtutulungan, guys. Tayo-tayo ran din po. Magbaba kayo ng bahay, konting baba ng bahay, dikitan. Dikitan, sabihin dan. Ganon. Paiwan po ng bakas. Ayan, paiwan daw ng bakas, sabi ni Deng. Ayan po, mag-iwan po kayo ng bakas at para mabalikan niya po kayo agad-agad. Ayan guys, pasabi naman po, pag nag-iwan kayo ng bakas, i-hashtag JomSkyVlog. Pagkatapos po, hashtag JomSkyVlogs. Baka naman po, maraming salamat po. Pa-share naman po ng video natin guys para mas dumami po tayo. Ako'y nahuhumal. At sa tuwing ikaw lalapit ang mundo ko'y tumingin. Ayan, sinishare natin yung ano natin, yung video natin para mas lalong dumami. Isipin mo Pagod na ako. Guys, magdikitan po tayo at magmahalan. Ayan. Pasensya na sa mukha ni host pasensya na sa mukha ni host kasi super haggard talaga, pinaghandaan ko kasi ito talaga, sobra. Pasensya po sa mukha ni host. Ibigay natin aking beauty, I wanna be your man. Kahit pamata-aagawi ka, ipapit pa rin. Make love, make love. Baby, I wanna be your man. Make love, make love. Just take my hand. Make you wanted aking buwan. Kampante lang to pagka. Sinuligot ang oras, alam kong babalik. Ayan guys, magdikitan po tayo, magmahalan po tayo. Nag-share lang po si host para mas lalo tayong dumami. Ayan, para ako ang kikilos para mas lalo tayong dumami guys. Medyo busy lang wala sa'king alam mo naman husay ka na. Husay ka na ba? Kahit agad-agad ang hinahan na sa'kin narinis ko na. Matulog lang ikaw aking kayakan. Ako'y may hawak na bote sa tayo. Base sa kalmahan na tingin ko sa may banda kabila. Ayan guys, maraming salamat at may bumisita na naman sa ating bahay. Ayan po. Ayan. Pa-promote host. Ayan, promote natin yan. Sige, promote natin yan. Si Jacket Vlogs. Ayan, paiwan na lang ng bahay dyan. Ken, Brian Alcantara, baka naman, wag po tayo mag-vlog. Konti-konti lang guys, konti-konti. Palampas-lampas tayo ng bahay para hindi po tayo mapalo ni host. Ay, ni Lolo pala, sorry.
Ayan guys, magdikitan po tayo at magmahalan. Magdikitan po tayo at magmahalan. Mag-iwan na lang kayo ng bakas. Ayan, baka naman patamsak si host. Patamsak po. Patamsak po si host guys. Patamsak po. Ibaba mo ang bahay, be. Jacket vlogs. Ibaba mo ang iyong bahay. Ibaba mo ang iyong bahay at para dikitan nila yan. Guys, wag kayong wag kayong maglampas. Wag kayong maglampas. Pag hindi nyo pa nadikitan si host, dikitan nyo naman si host. At patamsak na rin. Kalembangin nyo na rin po ang bahay ni host. Kalembangin nyo na rin po para maging updated kayo sa lahat ng mga i-upload ni host. Si host po ay magbibigay po ng 2 hours. 2 hours watch hour, guys. Si host ay magbibigay ng 2 hours watch hour. Ayan. Sa mga nananatili dyan, baka kayo ang manalo sa ating spin. Ayan. Guys, napakahirap pong hanapin po ang mga ganitong bagay, kaya napakalaking opportunity sa atin to. Kaya sana wag nating sayangin, guys. Ayan, baka naman guys, baka naman po, baka naman. Ayan. Pakisabi na lang pag No. Wag po tayong magsasabi ng sub. Wag po tayong magsasabi ng sub, guys, please. Ken, ulitin mo to, Ken. Deletin ko to, Ken. Remove ko muna to, Ken. Pababa na lang ng iba, Alam mo naman. Ken, please, wag po tayong magbababa ng kung ano-anong Ayan, maraming salamat, Ken. Magbaba ka na lang po ng iba, wag po tayong magsasabi ng Wag tayong magsasabi ng sub kasi baka mapalo tayo ni host, tayo din ang kawawa, guys. Tayo din po ang kawawa. Ayan, maraming salamat. Mabait naman pala si Ken, Wala nang ikaw, wala nang ako, wala nang papatak na luha sa mata ko. Ewan ko din kung bakit ako nahibang ng ganito. Ang pag-ibig ko din naman dapat para sa'yo. Kailan ang pinabago nang ikaw ay umalis. Mas okay na ngayon na nagkailangan ng tigas. Mas natutunan ko kung paano mahalin ang sarili. Nang nasa totoo. Ayan, hello sa'yo, Lemar TV. Hello po. Shoutout po sa'yo. A big shoutout. Ayan, jakitan kita. Pwede kang magbaba ng iyong bahay dyan. Pwede kang magbaba ng bahay dyan, Lemar TV. Dikitan mo yung mga bago dyan. Ayan, guys. Pakidikitan po yung mga bago dyan. Baka naman, guys. Kahit kailan hindi ko na binay. Naghanap ko, naghanap ka ng alap. Dito lang ka tinasali, ikaw ay nagkahawak. Kailan pinabago nang ikaw ay umalis. Mas okay na ngayon ay na kailangan magtigas. Ayan, makipagdikitan kayo dyan, magmahalan at huwag magdamutan. Guys, magdikitan po tayo at huwag magmahalan, huwag magbudulan. Gawin mo, hindi na magbabago, ganun pa rin to. Di na ko tinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka nang mamayas bukas ang piling ko. Wala nang ikaw, wala nang ako. Wala nang papatak na luha sa mata ko. Ewan ko din
ko bakit ako nahibang ganito. Ang pag-ibig ko din naman dapat para sa'yo. Kailan sinong pinabago nang ikaw ay umalis. Tapos okay na ngayon, hindi na kailangan magtagal. Natutunan ko kung paano mahalin ang karagaya ng mas totoo. Di ko lang ang pag-ibig mo. Sa iyong tingin, alang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigil Kailan aking nadarama. May chinika, girl, may chinika. Guys, pakidihan po. alang ako'y natunaw na. Natitig mo sa akin nakabigani na. Di ko mapigil Ayan, pakidikitan po yung binaba ni host. Pakidikitan po ang binaba ni host. Ayan, hello sa'yo kay Camille C. Ayan. Pakitamsak si host at dikitan nyo na rin si host. Patamsak po. Baka naman guys, patamsak si host. Patamsak po. Ayan, kay Hannibal Camara. Hello sa'yo po. Hello. Ayan, hello kay Camara. Ayan. Ayan, sir, good evening. Good AM, Dam Tansak na po. Ayan, baka hindi pa kayo nakadikit sa akin, guys. Baka naman, dikit-dikit na kay host. Padikit na lang po si host, guys. Baka naman po. Padikit na lang natin si host. Dikit-dikit na lang kay host. Ayan, magbaba na kayo ng inyong bahay. Dikit na kayo dyan at magbaba ng bahay. Baka naman po. sa aking nakabigani na. Di ko mapigil Ayan, Hannibal, jakita na kita. Magdikita na kayo dyan, magdikita na po kayo. sa'yo. Palang ako ay nakulang na. Matibig mo sa aking nakabigani na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika, girl. Girl, abor na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, pinang aking nararamdaman. Sarap ibigan ng kinita niya sa kanyang kinatatayuan, yeah. Sa iyong tingin, palang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabighani na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May chinika, girl, may chinika, girl, sa iyong tingin. Palang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabigani na. Di ko mapigilan ang aking Ayan, yung mga nakikipag-participate dyan, guys. Shout out kay Angel Barbosa, Arsadon, kay Camille C, kay Chef Allen Kabakan, kay Ding Alcalde, and kay Hannibal Camara, kay Jordan Miggs, kay Kent Brian Alcantara, kay Lemar TV, at kay Ninja ni Baby Ina. Ayan, guys. Thank you so much po. Maraming salamat. Yan, sa mga sa iyong tingin, palang ako'y natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabighani na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. May tagal sa'yo. ayan guys, magdikitan po kayo, magdikitan at magmahalan guys. Magdikitan at magmahalan po. Magbigayan po tayo guys, magbigayan po. Ayan. So magmahalan po tayo guys, wag po tayong magdamutan. Dikitan nyo din po ang iiwan ni host. Mag-iwan lang kayo ng ng bakas doon at sabihin Jump Sky 18 Vlogs. Ayan po. Ayan, mag-iwan lang po kayo ng bakas dyan. Mag-iwan kayo ng bakas sa hashtag JumpSky18Vlogs. Ayan, mag-iwan po tayo dyan guys at didikitan po kayo nyan agad-agad. Super legit nyan guys, super legit po nyan. Dikitan nyo po siya guys, dikitan nyo po siya.
Ayan, sabi po ni Kent Brian Alcantara, dan sa'yo, Camille, hehehe. Wow, salamat at nagmamahalan kayo, guys. Maraming salamat at nagmamahalan kayo. Yan ang paborito ni host, ang nagmamahalan. Napapaibig mo, gusto ko na rin magtago. Maraming salamat at nagmamahalan kayo dyan. Maraming salamat po. Ayan, sabi naman ni Chef Allen Kabakan, dan to you, Haribel. Ayan, maraming salamat, Hannibal. Maraming salamat po. Mag-host ka dito, ga? Ayan, maraming salamat po. Pa-share pa po ng video natin, guys. Ayan. Ayan, guys, dikitan nyo na po si Deng. Dikitan nyo po si Deng. Maraming salamat sa patamsak niyo dyan. Maraming salamat po. Ayan, hello sa'yo, vlog ni Ronnie. Hello po, vlog ni Ronnie, jakitan kita. Ayan, jakitan kita, vlog ni Ronnie. Ayan, magbaba ka ng iyong bahay dyan. Didikitan ka nila. Ayan, baka naman vlog ni Ronnie, thumbs up dan ka dyan. At dikitan na rin si host. Guys, wag niyong kakalimutan si host, ha? Wag niyong kakalimutan si host dikitan. Maraming salamat sa lahat ng dumidikit dyan. Maraming salamat po. Tayo ay magmahalan. Ayan, ulitin natin yung music natin at medyo tawal. Copyright. Ito ang hiniram ko kasi nilagay ko lahat ng Saan? Ayan, guys, dikitan niyo po si host. Maraming salamat sa lahat ng dumidikit kay host. Ayan, baka naman. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa. Ayan, music muna tayo, guys. Music muna tayo para hindi kayo. Uunahin ko patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas. Ayan, tikitan nyo po si Chef Allen. Mabait yan, legit yan, guys. Super legit po yan ni Chef Allen. Napagod na. Ayan, hinaan natin kasi medyo Pero Guys, dikitan natin si Chef Allen. Dikitan natin si Chef Allen at napakabait niyan, legit sobra. Ayan, dan na sa'yo, Jomski. Maraming salamat, vlog ni Ronnie. Hello po. Mag-iwan na po kayo dyan ng mga bahay nyo dyan. Maraming salamat sa inyong tulong dyan. Sobrang salamat po at nabisita nyo si host. Pagod na akong patuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako. Maraming salamat po sa pagbisita sa bahay ni host. Ayan, magdikitan kayo at magmahalan dyan. Huwag magdamutan, huwag budol. Sa kanya ngayon, alam ko nang malabo na nga kung maisalba. baka di lang talaga Huwag po tayong nang bubudol, guys. Huwag po tayong nang bubudol. Yung mga budol-budol dyan, may mention natin yan. lunas ng mga luhas ng mga mata. Hey. Pasensya ka na. Dadami pa yan mamaya. Napagod na Ayan, sa'yo. Mga participants. Kasi syempre lumalabas sila kaya nababawasan. Ganon talaga. Camera lang yung gamit mo. Oo. Nagkakamera sana ako doon sa baka mamaya may hindi dikit sa akin ha. Huwag ganyan. Guys, wag ganyan wag ganyan. Dikit-dikit po tayo at wag kayong mag-alala kasi si host, naghahanda siya ng maraming banana para sa inyo. Ayan guys, pruweba, naglilista ako. Naglilista po ako guys. Didikitan ng mga banana ko na super legit. Ayan, may mga friends po ako dyan, nakadidikitan ko kayo. Sino pa ba yun? Anong pangalan ni ma'am? Yung mathematics ng taga dun ay Lorna. Hindi doon ka lang. Talan.
Nakalilang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata. Ayan guys, nagpapapasok ako ng mga guests natin dito guys para mas lalo tayong dumami at marami kayong madikitan. Magmahalan tayo guys, magmahalan po tayo, magmahalan. Baka naman guys, magmahalan po tayo. Tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o Alminda maging Facon. pamunas ng mga luha sa mga mata. Pasensya ka Kaya na mga po, girls pag napagod na sa'yo. iwan, bakas na yung video Mahal ko. kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Vlog ni Ronnie din. Ah, grabe. Hi guys, this is Yayo, yung Ayan guys, ayan sabi po ni Hannibal Camara, mga guys, pagdikit na, mag-iwan ng bakas na naaayon sa videos para di tayo malaglag pareho. Tama po ang sinabi po ni Hannibal. Kasi pag nagdikit kayo at hindi nyo kinalembang, patay tayo kay Lolo guys, patay tayo kay Lolo. Mawawash out po yan. Sayang lang po ang pakikipagdikit nyo. Kaya hanggat maaari, kasi ako guys, super legit talaga ako. Kahit na hindi ko yan kilala, kahit hindi nagpapadikit, ganon, dinidikitan ko siya at kinakalembang ko ang bahay. Ano na yung didikitan nyo siya at kakalembangin yung bahay niya? Kasi mas better yung kahit na hindi ka nagbakas, basta kinalembang mo ang bahay, automatic po yun. Binibigay po yun ni Lolo. Pero once na nagbigay ka at nagsabi ka ng wow, nice, great, ganon lang ang kinomment mo, wala, wash out po yan ni Lolo. Kaya hanggat maaari guys, wag po tayong magdidikit ng sasabihin po natin, wow, great, ganon. Habaan nyo ng konti guys, na medyo, inline po doon sa ating videos. Ayan, maraming salamat. Isang munting paalala ng galing kay host. Magmahalan tayo at magbigayan. Maraming salamat po. ang babaeng malikit ay mapasakin. Lahat ang akin, ako ang akin. Gabi ko ang tarawagan natin bubuhan. Ang aking binibini, ikaw ang pinipili. Mula tuloy na binibini na ninanais ko. Binibini malikit Kita dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Yung binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Yung nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ito. Ang bawat giling na napapagising. Ay, hindi po ako Bisaya, Ma'am Ken. Pangasinense po ako. Taga Pangasinan po ako. Parang may tono kasi yung pananalita namin, di ba? Parang eme Dora. Ganun. Maraming salamat sa inyong pagdikit-dikit dyan, guys. Maraming salamat po. Tayo po ay magmahalan at huwag magdamutan, guys. Magbigayan tayo. Lakas ng iyong dating. Taga Pangasinan din, Miss. Saan ka Pangasinan? I'm from Malasiki po. Malasiki, part po ng Nalsian Norte. Ayan, from Nalsian Norte, Malasiki po ako. From Nalsian Norte, Malasiki. Kaya mo na yan, eme ding relight yan, hindi naman effective. Pag nasa loob, pwede. Pero mahina kasi ang globe dun sa Ayan, maraming salamat sa lahat ng dumidikit. Sobrang thank you po. Grabe. Ordaneta, Miss. Ay, you're taga Ordaneta. Yan, nakapunta na ako dyan, pero hindi talaga totally. Lagi kasi, alam nyo naman, medyo malayo-layo sa amin. Pero magkalapit lang, di ba, yung Janay? Sa amin kasi malayo kami, dito kami sa Tumling. Hindi kami talaga sa mismong bayan ng Malasiki, malayo-layo kami.
Parang konti na lang po, ano na lang kami, bayambang na kami, ganon. Kasi Kumling at saka Larsian Sur, ganon. Pagdikit, paiwan na lang ng bakas, please. Ayan, sabi po ni Chef Allen, iwan daw kayo ng bakas. Ayan guys, pakidikita naman si Annabel Camara, ayan, from Ordaneta. Guys, maaari ko bang matanong kung taga saan kayo? Ayan, si Adhaldal TV, oh my God. Maraming salamat sa iyong pagbisita sa aking munting bahay. Ayan, legit po lahat ng mga nandito. Dikit-dikit na kayo guys. Ayan, mayroon ka ng jacket Alhadad TV. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng iyong munting tahanan dyan. At kayo ay magmahalan, wag magbudol-budulan. Dahil ang budol, walang mangyayari guys. Walang mangyayari pag budol kayo. Ayan, maraming salamat din po sa iyong pagbisita dito at Hadad. Ayan, patamsak po. Ha? May relative ako sa Bactad East, Ordaneta City. Bactad East? Hindi namin alam. Ay, hindi ko po masyado kasi alam yung Bactad East, sir. Guys, yung mga ano po dyan, yung mga nasa ating munting bahay, baka naman matanong ko ang inyong mga lugar kung taga saan kayo. Ay, ginagamit mo yun na eh. Hindi, hiramin mo. Ayan, baka naman guys, baka naman po, tamsak nyo naman si host. Alhadad TV. Ang hirap baggitin, para siyang nanggaling ng Sa Davao, mga Muslim, ganon. Ayan, patamsak naman si host guys. Ayan, happy sa 12 million of the house. Ayan, may 12 million of the house. Meron po tayong 12 million of the house. Ayan, hello po, Crunchy Jalapeno. Hello po, Crunchy Jalapeno. Jakitan kita. Pwede ka mag-iwan ng iyong bahay dyan kung may bahay ka po. Ayan po, pwede ka dyan makipagmahalan, magdikitan at magdikitan. Mag-iwan lang po ng tamang bakas. Huwag tayong mag-iiwan ng bakas ng galing po ng ano. Ayan, si Deng Alcalde, ay alam ko pong OFW po siya kasi parang napasok ko ang LS niya ata kung hindi ako nagkakamali. Kasi medyo marami talaga akong pinapasok na LS. Ayan, part po siya ng pag-grow ko po. Si Ma'am Deng Alcalde. Part po siya ata ng aking Ayan, si Chef Allen, parang kagabi ko lang siya nakadikitan nung nag-graduate po ako. Ayan guys, maraming salamat. Padikitan din po si host. Baka naman, wag niyong kakalimutan si host guys. Dikitan nyo si host kapag hindi pa po kayo nakadikit. Ayan, thank you Kemstos TV. Ayan, ikaw hinahantay ko talaga dito. Grabe, sobra. Ayan, si Kintos TV, mayroon din po siyang tahanan. Baka po, pwede nyo po siyang dikitan. Ayan, anak-anakan ko po yan. Taga dito lang din po siya. Ayan, lagi ko po siya nakakasama sa aking vlog. Patamsak naman dyan. Pa-share naman ng ating video. Patamsak, pa-like po sa aking bahay. Maraming salamat talaga guys. Sobra. Tanging alaala mo na lamang bang ikaw ako. At ang mga magtatamis na yakap at dalik sa tuwing ika'y kasama ko. Guys, dahil nakagraduate na si host, magbibigay siya ng 2 hours watch hour po. Sa mapipili ko dyan guys, napakaswerte mo dahil ang 2 hours talagang hindi po talaga siya biro. Sayang na rin po ang 2 hours. Baka naman guys, ayan po, maraming salamat po. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, sabi po ni Jordan Higgs, Alhadad Dan po, full pack, pabalik na lang, salamat. Ayan, magbalikan kayo guys, maraming salamat. Ayan guys, ayan, manatili kayo guys, manatili kayo. Manatili po tayo at tayo ay mananalo ng 2 hours watch hour po. Guys, huwag kayong mag-alala at hahanap po tayo ng sponsor natin sa mga watch hour guys. Dahil marami na akong kaibigan, ayan.
Okay lang yan, Kent Brian Alcantara, kasi, kayang-kaya natin yan, palaguin, basta manatili ka, ganon, makipagdikitan, ang, Kayong dalawa. oh my God, lumalakas yung music natin. Mga plano namin noon. Guys, ito ang masasabi ko sa inyo, guys, kasi, based on my experience, wag po tayong makikipag LS na parang kumbaga, dinikitan ka nila tapos hindi mo sila babalikan. Wag nating gagawin yun, guys. Kasi hanggat maaari po, dapat nakikipagdikitan kayo, legit din, guys. Kasi ano naman yung makikipagdikitan kayo, di ba? Hindi naman po yun masamang makipagdikitan, yun, napaka-big deal yun para sa mga iba. Di ba? Hindi naman. Big vlogger nga po, mga talagang talamak na po sila sa sa pagbablog. Grabe, nakikipagdikitan pa po sila. Alam nyo po ba, si Mimiya? Si Mimiya po ay nakapagdikitan ko po siya sa isang LS. Actually, si Mimiya po is nakasama na namin siya sa LS. Nakikipagdikitan po siya. What more kung tayo mga small YouTuber, di ba? Tayo kailangan natin yon. Kaya sana, guys, please lang po, pag nakikipagdikitan kayo, legit to legit lang. Wag po yung legit to budol. Iba din po yon. Ano yan? Sinawalan niya ng gana. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng bumibis. Ayan. Guys, baka naman pa-share ng ating video, guys. Baka naman po pa-share ng ating video. Ikaw na ang may hawak ng dati kong mundo. Makita lang siya na masaya. Ay, masaya na rin ko. Ano siya? Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat araw niya na magkasama, may mga ngiti yun ay kitang kami pa. Ingatan mo siya. Dahil mali ako nang hinayaan ko siya na wala. Bakita mo siya ang Ayan, crunchy jalapeno, sabi ni Hadad ay tapos na siya. Ayan. Sabi naman ni Hanabel Kamari, tama po, host. Give and take dapat. Yes po, tama po yun. Give and take lang po tayo. Kasi Kamari, tama po, host. Give and take dapat. Yes po, tama po yun. Give and take lang po tayo. Kasi yung take ka ng take, tapos hindi ka naman nag-give. Ay, delikado din yan, guys. Hindi ako naniniwalang wala kayong karma kapag ganon. May karma din, guys. Alam niyo, ang karma, hindi niyo masasabi kung kailan siya darating. pinakawalan ko. Hindi nyo masasabi ang karma, guys, kung kailan siya darating. Kaya please, lesson learned po yan, guys. Kinapitan ko. Based on my experience, guys, marami na po akong na-experience about po sa dikit-dikit ganyan. Didikitan mo sila tapos hindi ka nila didikitan. Yung mapapamura ka na lang pero hindi mo dapat gawin ganun. Pero talagang kasi yung iba talaga grabe. Pwede ba na ingat? Ayan, guys, magdikitan po tayo at magmahalan. Ayan. Shout out to 8 million in the house. Guys, wag mag-alala kasi alam nyo si host talagang naghanda ng 2 hours. 2 hours po para po sa inyo at kung sino yung mananalo, ayan. Naglilista ako, guys, Naglilista ako. Lagi kong tinitignan po yung participants ko dito. I-shout out ko ba kung sino yung mga participants dito? Ayan. Ang legit participant po na nandito ay si Alhadad TV, Angel Barbosa Arsadon, vlog ni Ronnie, Chef Allen Kabakan. Ayan, si Chef Allen talagang super legit yan, guys, Crunchy Jalapeno, kay Deng Alcaide. Ayan, si Deng Alcaide din po, legit din yan, sobra. Hanabel Camara, ayan si Hanabel Camara, nagdidikit talaga siya. Jordan Migs Vlog, kay Kent Brian Alcantara, at kay Kentos TV, at kay Ninja ni Baby Inafan. Ayan, guys, dikit-dikit, guys. Maraming salamat po sa inyong pakikipag-participant. Ayan po. Ayan. Ayan, mayroon na naman tayo kay Madam Beng Vlog. Ayan, si Madam Beng Vlog ay teacher po sila. Ayan. Guys, pakidikitan po si Madam Beng. Ayan po. Madam, nadyakitan ko na po kayo. Pwede na po kayong
Magbaba ng bahay nyo, ma'am. Ayan, a big shout out po kay Madam Beng Vlog. Guys, super legit po yan ni Madam Beng Vlog. Si Madam Beng Vlog po ay teacher po yan dito sa Nalshan Tumli National High School, guys. Dikitan nyo po siya, guys. Super legit po yan si Madam. Ayan, ma'am, magbaba po kayo ng link nyo po. Yung shortest, ma'am. Yung maliit po. Maikli, ma'am. Yan. Yung pinakamaikli po, ma'am, pwede nyo pong ibaba yung link nyo dyan. Dinikitan po kayo nila. Legit po sila dyan, ma'am. Legit po. Ayan, guys. Super legit po dyan, guys. Dikitan nyo po si Madam Beng. A big shout out po, guys. Ayan, nagbaba na si Madam Beng. My God, what's happened to my Pagdikitin mo. Ayan, guys, dikitan nyo po si Madam Beng. Ayan po. Si Madam Beng po ay dikitan nyo, guys. Ayan, thank you po sa patamsak. Maraming salamat sa 8 million in the house. Ayan. Ayan, sabi po ni Kent Brian Alcantara, Dan, Madam, pagbalik na lang, hehehe. Ayan, grabe. Thank you. Ayan po. Ayan, dumadami po ang dikit po ni Madam Beng. Ayan, nag-uumpisa na po silang nagdidikit sa bahay ni Madam Beng. Ayan, maraming salamat, guys. Magdikitan po tayo dyan at magmahalan. Super legit po yan ni Madam Beng, guys. Magbabalik po siya, sureness and willingness. Ayan. Sino kaya tong Romalyn? Ayan, guys, magdikitan po kayo dyan. Hello. Ayan, sabi po ni Ma'am Beng, Dan ni Ina, baby. Yan na po, Dan na sa'yo. Si Moments of Love TV, ayan, nandyan pa siya. Grabe, a big shout out sa'yo. Thanks, Jomsky. I have to run some errands, but I hope to catch out when I get back. Yes, thank you so much sa iyong pagbisita. Thank you so much for visiting my house. Thank you so much. Don't worry, vlog ni Ronnie. I'm going to the house. Ayan, mayroon pa po si Jessel May. Hello po. Ayan, dumadami tayo, guys. Grabe. Thank you so much. Patamsak naman, Giselle. Ayan, pwede ka na magbaba. Nadyakitan na kita. Ayan, si Teacher Almin. Ayan, nandito na naman ulit si Teacher Almin. Ayan, maraming salamat. Dumadami tayo, guys. Ayan, si Teacher Almin ay teacher din po siya sa Nalshan Tumling National High School. Big and mega shout out po. Maraming salamat sa pagbisita niyo sa aking munting bahay. Yes. Si Ma'am Alminda Pakon po, ayan po siya. Andyan po siya, guys. Padikitan po si Teacher Almin. Hindi nakalagay kasi dito Teacher Almin. Teacher. Oh. Ayan, guys, thank you so much. Dumadami tayo, patamsak naman, guys. Ayan, pwede ka sumali. Jessel May, pababa ng bahay mo. Ibaba mo yung bahay mo at andyan ang mga legit na Ayan. 16 in the house. Maraming salamat po sa inyong pagbisita, guys. Grabe, natutuwa si host. Ayan, dahil 1,000 subscriber na si host at nakagraduate na siya. Ayun, magbibigay si teacher host ng 2 hours. Watch hour, guys. Meron pa promo si host ngayon dahil nakaano siya. Ayan, si Mia Alma. Hello po. OFW from Russia. Hello. Hello to you, ma'am. Kamusta po kayo? Ayan, si Mia Alma ay from Russia. Ayan, OFW. Grabe. Yung natin, yung taga-Pangasinan. Ayan, taga-Pangasinan daw po sila pero nagtatrabaho ata sila sa Russia. Ayan, guys, mega shout out sa lahat ng
people in the house. Maraming salamat po. Magdikitan po kayo dyan. At kung hindi nyo pa po nadidikitan si host, baka naman guys, dikitan si host guys. Dikitan po si host at thumbs up nyo na rin po. Para naman maging happy si host guys. Para naman po maging happy si host. Dikitan naman si host. Maraming salamat guys sa inyong pagdikit. Ayan. Kung napapansin nyo guys, andito ako sa mangga kasi sobrang init doon sa kwarto ko. Malamig dito, super fresh. Nilagyan ko lang siya ng tela, ayan. So ayan guys, mega shout out to all my viewers. Oh my God, thank you so much talaga. Grabe. 16 people in the house. Ayan, nagdidikitan na po si Madam Beng. Ayan po, si Madam Beng. Pakidikitan po si Madam Beng at si Teacher Almin. Ayan, si Mihia Alma Russia. Ayan, OFW. Ayan, thumbs up dan. Maraming salamat po. Guys, wag niyong kakalimutan si host. Maraming salamat po. Guys, wag niyong kakalimutan si host. Si host ay laging bumibisita, naglilista lamang. Naglilista si host dahil mayroon siyang mga ninja moves. Maraming ninja moves si host at didikitan ko kayo. Ayan, thank you so much. Grabe, dumadami tayo. I love it. Grabe. Sobrang masaya si host ngayon at nabisita nyo ang kanyang bahay. Super saya-saya ni host talaga. Grabe. Ayan, si Movizen Life. Ayan, 16 likes host. Thank you so much sa'yo, baby girl. Ay, baby girl ba or boy? Ayan, si Movizen Life is, nakakilala ko lang siya kagabi nung nag-graduate ako kagabi. Isa po sila sa naging daan kung bakit ako nakagraduate kagabi. Maraming salamat sa'yo, Movizen Life. Ayan, you have jacket now. Yeah, you have blue now. Yeah, you're welcome, Movizen Life. You can drop your link now. You can connect to each other. Ayan. Yeah, thank you so much, your boy. Ayan, you can connect to Ma'am Beng. Ayan, you can connect to Ma'am Beng. Ayan, thank you so much, anak. Kimtos TV, maraming salamat. Mega shout out to all, everyone. 16 people in the house. Ayan, dahil 16 people in the house tayo, grabe. Na-appreciate talaga po ni host. Maraming salamat. Dumadami tayo. Ayan, a big shout out to Movizen Life. Hello po. Shout out to you. Ayan guys, shout out po kay ma'am. Ayan guys, ida-drop ko po yung link ni ma'am. Guys, connect naman po kay Madam Beng. Kay Madam Beng ay 563 subscriber na po siya, guys. Baka naman dikitan po natin siya. Baka naman po pakidikitan po si Madam Beng. Ayan. I-drop natin yung link ni Madam Beng. Tigil para lang sa'yo. Napapagod na ako. Gusto ko lang naman makasigurado. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si host. Ayan. Pakidikitan naman yung binaba ni host. Ayan. Guys, dikit-dikit naman kayo sa binaba ni host. Kent Brian, pabalik daw, sabi ni Al-Hadad TV. Ayan, dikit-dikit kayo guys.
Ayan, dikit-dikit kayo guys. Huwag magbudol-budol ah. Guys, yung binaba po ni host, pakidikit naman guys. Yung binaba po ni host, pakidikit naman guys. Ayan, nagbaba ulit si host. Ayan sabi ni Teacher Almin Dana po, Chef Allen Kamakan, ay Kabakan. Ayan, nagdidikit na rin po sila guys, dikit-dikit na po tayo. Teacher Almin. Ay, ayan, hello. Ayan, hello sa'yo, Jeffrey. Hello po. Ayan, bigyan na kita ng ng jacket. Bigyan kita ng jacket. Thumbs up, guys. Thumbs up naman. Dikit kay host. Ayan. Natatawa ako, guys, kasi hindi ko pa pala nakadikit si Teacher Almin. Doon pala sa ninja ko siya kadikit. Ayan, guys. Ibaba ko po ang bahay po ni Ma'am Teacher Almin. Dikitan nyo naman, guys. Ayan, guys, pakidikitan naman. Ay, thank you so much. You're welcome, Jeffrey. You're welcome po. Ayan, guys, pakidikitan naman yung bahay ni Teacher Almin. Ayan po, binaba ko po yung bahay ni Teacher Almin, guys. Dikitan nyo po siya. Pakidikitan po, sana all host. Thank you, Jeffrey Caso. Ayan, Dan Tamsak sabi ni Eljoy, ayuda. Ay, may ayuda ang galing po ng ibang bansa, guys. Ayan, baka naman. Baka naman po, guys, dumadami tayo. Ayan, maraming salamat. Full package daw, guys. May GC ka pa po ba, host? Yes, marami po akong GC.